Bahay sa Olongapo City tinupok ng apoy, isa patay. Tutukan sa report. Tinupok ng apoy ang isang bahay sa barangay Old Cabalan, Olongapo City, Zambales. Ayon sa Bureau of Fire Protection, posibleng nagmula ang sunog sa napabayaang kandila. According po doon sa statement po ng ating ni Ma'am Emfa Umikting, yung nanay, is that nagtorosaryo daw po siya sa loob ng kwarto niya habang may naiwan siyang kandila sa sala at saka sa kusina. Nasa loob noon ang may-ari ng bahay na si Emfa Umiktin. Maswerteng nakalabas siya ng bahay. Narinig ko kasi may naglalaglag na buti. Okay. Chris kayo, yung Chris, sigaw ako ng sigaw madam. Chris, paglabas ko may apoy na. Chris, tulungan mo ako. Walang lumabas na Chris. Bigo makalabas ng bahay ang kanilang tenant na si Crisanto Agoha, isang construction worker. Nasawi sa insidente sa Agoha. Napagpuan yung kanyang bangkay ni Mr. Crisanto Agoha, which is ito yung kanilang tenant o yung nangungupahan sa kanilang kwarto lang ng bahay na nandoon sa loob ng bahay at nagtatago sa ilalim ng lababo ng kusina. Wala po kami iniisip na may sunog o ano kasi matagal na po siya doon eh. Diretso na nilibing kahapon. Hindi na namin binorol. Gawa sa light materials ang bahay kaya mabilis kumalat ang apoy. Pansamantalang nakatirang may-ari ng bahay sa kanyang kaanak. Joan Punsoy, Balitang Miyanan.